Matagumpay ang halos 2 linggong libreng sakay na ipinatupad ng Local Government Unit ng Bayan ng Bula nitong June 8 at tumagal hanggang June 17. Programa ito na tugon ng LGU sa ilalim ng Local Transport Sector Support Program dulot ng krisis sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Isa sa 17 rehistradong pampasaherong jeep at driver na natulungan ay si Tatay Ben. Maganda umano ang programang ito dahil nakakapagtrabaho pa rin sila sa kabila ng krisis. Malaking tulong na rin. Meron kahit pa paano may naiuwi. 100. Malaking tulong sa pamilya yun. Bagamat ang programang libreng sakay ay halos nagbigay benepisyaryo sa mga commuter, nagkaroon pa rin ito ng magandang dulot sa mga PUV drivers, PUV operators at dispatchers. Binibigyan sila ng 800. Tapos yung may-ari ng jeep, 800 din. Bale yun ang pinaka-boundary nila. Tapos 20 liters sa diesel. Maliban sa mga jeepney drivers, kasama rin sa Local Transport Sector Support Program na ito ang nasa 46 na rehistradong tricycle na nagbigay rin ng libreng sakay para sa mga residente. Dahil sa programang ito, natulungan ng iba't ibang sektor tulad na lamang ng sektor ng pampublikong transportasyon dulot ng krisis sa presyo ng langis. Jam Garcia, CSN.